Sa mga nagtatanong kung paano mag-book ng appointment, pumunta lamang kayo sa passport.gov.ph and then pumunta sa schedule an appointment. Katapos nun, itik lamang to, ang box na to, at start individual appointment. Tapos click OK. Sa region, hayaan nyo lang nasa Asia Pacific siya. And then, kung nasang lugar kayo, doon kayo magbo-book ng appointment nyo. So, for example, sa Legazpi tayo. So, yung available lang nakikita nyo ngayon ay yung mga green. Kapag naka-red siya or gray, ibig sabihin ay hindi mo na siya maaaring i-click or hindi ka na maaaring mag-book sa mga grays or red. So, okay, enter ang inyong cellphone number at email address. Well, actually, ginawa ko na to. So, kaya lang, hindi ko siya na-record yung habang ginagawa ko siya. Hindi ko na-record yung boses habang ginagawa ko siya. Kaya, ngayon, ginawa ko ng voice recorder. So, yun. Middle name. So, sa mga hindi pa nakapag-book ng appointment sa Dave A, share nyo lang to sa kanila. Napakadaling sundan, hindi kayo makawala. At kapag masyadong mabilis or masyadong mabagal, just forward or rewind lang pag di nyo na-gets in one go. Make sure na tama yung mga information na nilalagay nyo. Kasi ini-expect nila na yung darating dun ay yung according sa information na nilagay nyo. Dapat kayo yun or kung sino man yung pinag-book nyo. So dito ilagay nyo yung pangalan ng mga magulang nyo. So, kailangan totoong pangalan. Okay. Isa pag-fill up ng appointment sa Dave ay walang pabilisan or patagalan. Ang mahalaga, mailagay nyo na maayos yung mga information na kinakailangan. So, application type, new. Basis of Philippine citizenship. Kung dito kayo pinanganak sa Pilipinas, so lagay nyo birth. Or kung foreigner kayo, at gusto nyo lang magkaroon ng Filipino passport for naturalization, then yun yung piliin nyo. Otherwise, birth dito sa Pilipinas kayo pinanganak. So, emergency contact person, either magulang nyo or relatives na malapit sa inyo. Importante yung contact number niya ay accessible anytime. Just in case of emergency, makakontact nila yung person na yun. So, yan. And then, click next. So, dito ilagay nyo yung address nyo.
Ako kasi for tutorial reason ginawa ko lang to. So hindi ko talaga alam kung anong right address na ilalagay ko. Kaya nanghuhula lang ako para lang magawa ko tong tutorial na to para sa inyo. So kung sino man yung tinamaan dyan sa nakatira sa lugar na yan at tinamaan ng address na ginamit ko dito, pagpasensya nyo na po. For tutorial reason lang po ito kaya ako ginawa. So ayun. Nakita nyo naman ang tagal, diba? Nag-isip pa ako kung paano or kung ano yung ilalagay ko. So since hindi talaga ako taga doon, kaya hindi ko alam kung ano yung right address. But anyway, so okay, click next. Right, quick review sa personal information na nilagay nyo. Kung palagay nyo tama na yun, i-tick nyo lang tong mga boxes sa ilalim. But make sure na tama yung mga information na nilagay nyo. Suriin mabuti bago mag-agree or bago mag-proceed sa submit. Okay. So, I'm not a robot. Click nyo yung box na yun. Tapos, I'm aware that something. Okay. Click nyo rin to. And then, confirm kapag handa na kayo. Otherwise, back. So, okay. Please click on the confirmation link to your email. So, nasa email nyo na yung confirmation link. Kung ano yung email address na nilagay nyo sa pag-fill off nyo ng form, yun yung bubuksan nyo at i-click nyo yung link na nandun sa email address na pinrovide nyo. Okay? So, okay. Once nakapag-login na kayo sa email address nyo, may matatanggap kayong email mula sa DFA, Passport Appointment System. So, automatic yun. Automatic na makakatanggap kayo as soon as nag-success yung pag-book nyo ng appointment. Kamukha nito, click here to confirm your bookings. So, i-click nyo yun. At once na-click nyo yun, ito yung lalabas. Your appointment is now confirmed. Ibig sabihin nun, inaantay na kayo dun. So, make sure na darating kayo sa date na pinag-book nyo. At kung hindi man, maaari nyo siyang i-cancel 3 days before your appointment. Otherwise, mababan kayo for 1 month. So, yun. Kaya na sinabi dito, you have successfully confirmed your passport appointment. Okay? So, sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat sa inyo.